from MCBN Broadcast Center, your all-Filipino radio, PinoyRadio.com. PinoyRadio.com. This year, we'll never get short of surprises. In fact, we step up the game. Hashtag Level Up Goals. The finest hits, outstanding shows, remarkable events. Miracansa Broadcasting Network Incorporated. This is PinoyRadio.com. Love it! Ito po ang inyong palatuntunang Radyo Pilipino, ang Talakayan. Ang tinig ng Pilipino sa Toronto na sumasa inyo tuwing Sabado alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12:30 ng tanghali. Dito sa himpilan ng Pinoy Radio. Layunin ng programang ito na makapagbigay ng kasiyahan at makapagdulot ng kaalaman, hatid ng paliwanagan at pagbatikos sa mga issue at problemang dumarating sa ating pang-araw-araw na buhay dito sa Canada. Kapayapaan, katotohanan at kalutasan ng mga suliranin ang aming hangad na ibigay sa inyo. At ngayon, ikinagagalak ng Pinoy Radio na ihatid sa inyo ang Talakayan. Radyo Pilipino, ang Talakayan. Nakikinig po kayo sa Talakayan, ang tinig ng Pilipino sa Toronto. PinoyRadio.com. Welcome to Dr. V. Santiago and Associates Family Dentistry. Complete dental care, general and specialty dentistry with trusted team of doctors, surgeon, periodontists, and dental hygienists. Now with 2 locations to serve you in the Greater Toronto area. Main branch at Toronto office, Rosedale Medical Clinic, 600 Sherbourne Street, Suite 307, Toronto, and its new office and clinic at Mississauga Marketplace Plaza, 4555 Herentaria Street, Unit C11. To learn more about Dr. Santiago and the Family Dentistry Canada, visit them online with their new website, thefamilydentistry.ca. For a TLC way of treatment, call 416-967-9272 or 905-272-3455. Dr. V. Santiago and Associates Family Dentistry. Kahit anong ginagawa ninyo, makinig muna sa masayang tropa ng Talakayan. PinoyRadio.com. What does it take to realize your dreams? To get you there, a vision and positive steps. The same goes to your financial future. At World Financial Group, we help middle-income families identify their dreams. It's never too early to start working towards your dreams. So I suggest you call Agnes Miranda today. Telephone number 416-702-9693. To secure your family's future, think of World Financial Group. Magandang umaga po. Ito po si Nelson Galvez na bumabati ulit ng magandang umaga sa mga nakikinig sa amin sa kasalukuyan. Ihanda na po ang balak gawin at sa umaga ito, huwag bibitiw, manatiling nakatutok sa Talakayan Radyo Pilipino. Ito naman po si Bobby Atchacon, ang IT Coordinator ng Talakayan na bumabati ng magandang umaga dito sa Toronto. Saka magandang gabi naman po yung mga nakikinig dyan sa Pilipinas. And this is Tony Sanwan, your political commentator, and we'll still have a 1-hour lively discussion with our special guest today. At kay Kajes Cabrias, ang aming mong producer, palakas po kayo, Kajes, at I believe he's indisposed right now because of, sabi natin, environmental air. Environment. H-E-I-R o A-I-R? Ganon na rin yun. Pero hindi, makausap ko lang siya kanina, medyo mahusay-husay na siya. Okay, that's Tony? Good. Okay. Without further ado, I'd like to introduce our guest today, and she's well known in the community, especially in the alumni association. Not only one association, but many community-based associations. I'd like to introduce to you Dr. Herrera, Alice Herrera. Is an energy professional
working at the Independent Electricity System Operator as a senior specialist managing the evaluation, measurement, and verification of energy conservation programs in the province of Ontario. She is a certified energy manager, certified measurement and verification professional, and a certified energy auditor. She has a Doctor of Philosophy degree in energy engineering and has a bachelor's degree also in chemical engineering from the University of the Philippines, the State University in Diliman. And she has also a master's degree in energy engineering from the Asian Institute of Technology in Bangkok, Thailand. She is now the president of the University of the Philippines Alumni Association of Toronto and has been involved with the association for 8 years now. It is my pleasure and honor to introduce to you our special guest today, Dr. Alice Herrera. Welcome, Alice. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat sa nakikinig dito sa Pinoy Radio. And thank you for inviting me today. Yeah, it's also a pleasure for us to be talking to you today, and perhaps there are many important items that we can discuss and perhaps helps the community in understanding certain aspects of community life as well as university alumni operations or activities in Toronto, especially in the province of Ontario. Toronto, Tony, before we proceed, no, I'm just a little bit confused. Marami ako narinig na energy kanina eh. Yeah. Sabi ko, ano ba itong mga energy na ito? Can you explain? Yung what do you do? Yeah, right now po nandun ako sa nagtatrabaho at the Independent Electricity System Operator or IESO. Siguro yung iba mas alam nila to as Ontario Power Authority, or yung pinaka grandfather nito is Hydro One, or it's just Hydro. OPG is the generating agency. Oo. Sila yung nag-generate ng power, OPG. Tapos yung Hydro One, sila po yung nagtatransmit naman ng ating mga nung power sa ating mga bahay. And then yung utilities like Toronto Hydro, mga EnerSource, PowerStream, sila naman yung mismong nanggagaling na distributor naman po So sila. parang lumalabas sa Pilipinas, NPC, tapos Meralco. Or probably yung mga distribution sa mga probinsya. Yung national, tinatawag na national grid. Exactly. Tapos lumalabas end user na. Ganon. Okay. Tapos po, yung aking trabaho ngayon is about energy conservation. Sa Pilipinas naman, ang Ministry of Department of Energy ang nag-handle ng energy conservation. Ano ang ginagawa So, ng energy conservation ng programs, nag-o-offer po kami ng incentives sa different sectors, right? Like residential, business and industrial sector, ng mga energy efficiency measures na pwede nilang install in order for them to save energy. So you're not going away from the electricity alone? No, electricity lang po kami ngayon. Oo. Like if you wanted to do gas savings, ang i-approach nyo would be Enbridge or Union Gas. So yung focus ng aming opisina is only savings for electricity. Is this an arm's length department or under kami ng Ministry of Energy. Oh, we under report, we get ministry. our directives sa Ministry of Energy. Very complicated pala ang system, no? Tapos tapos yung mga programa namin, kunwari punta kayo ng Home Depot, may mga offers doon ng mga LED bulbs. Ngayon, pagka bumili ka noon, meron kang discount. Yun yung incentive na rebate, yun yung incentive na aming binibigay. Pero ano lang yan, seasonal lang yung kanilang offer na yun eh. Minsan Hindi, one weekend lang eh. Hindi, meron din tayong whole year round. Ganun ba? Coupon program ang tawag natin doon. Yung pinapadala sa mail. Doon sa mail, like kung Toronto Hydro, meron silang parang coupon na pwede mong $2 discount sa yung mga bulb. LED. Hindi ko na napapansin yun kasi tinitinan ko lang yung bill ko eh. Yung naman yung sa yung buong bahay, gusto mo magpa-re-insulate, saan ka pupunta? Gas ba o sa electricity? Mas maganda pong, kasi ang pag nag-re-insulate ka, ang malaking mga savings mo would be gas kasi yung furnace ang medyo gas, ang savings doon mangyayari. Yun ang gusto kong tanungin nga kasi the government sponsored some programs in the past, right? Na meron kang incentive na they will cover a portion of or
some Yeah. portion of your Expenses reconstruction. for insulation. Yeah. If you change also your furnace, may mga incentives din Oo, doon. papalitan mo May yung mga rebate din. papalitan mo yung mga bintana mo, papalitan mo yung mga pinto mo, Mga whole tapos home. yung mga lahat ganun. Pero Makaka-contribute sa bakit savings. sabi ko hindi ako umabot doon. Gusto ko ngayon kailangan ko. Yeah, Okay. pwede. But you can always call me kung gusto nyo makatipid ng konti ng savings. I can always help you where or kung saan kayo Wow, pupunta. you're the right person to talk to them. Yeah. So your company, your entity directly deals with the public, or you We report? deal with the utility. You report to the mother company, to Hydro One or kami something. po, nagre-report kami sa Ministry of Energy. Okay. Tapos yung mga nag-i-implement ng mga programs na yon ay yung mga utilities like Toronto Hydro. Ngayon, Is your office government or government it's po. government? Government Okay. po. Under the Tapos, federal or provincial? Provincial. Now, yung trabaho ko naman, kami po yung nag-evaluate ng mga programa na yon. Kung indeed, meron ba sila talagang savings na nakukuha. Ngayon, yung evaluation po ng mga programs na yon, different sector, in charge po ako doon sa business. Yung mga buildings naman ang tinitingnan namin. Like yung mga, marami po yan ngayon, 90% ng mga savings will still come from lighting. Yung pag-change nila sa LED bulbs, tsaka yung mga fluorescent na yan to LED to more efficient lighting. Matanong kita, yung Earth Day, do you have such a thing as Earth Day, putting out lights for 1 or 2 hours, something like that? We encourage that. At Yeah. weekly yun Magkano naman na-save generally ng tao. buong probinsya o ng tao? Alam ko, if I'm not mistaken, but I can get back to you with the exact amount. Parang ang bumababa po yung capacity natin would be about 300 megawatt. So And malaking baba din yun pagka nagbaba tayo ng kuryente sa Within gabi. 1 hour. Yeah, within an hour. Yung bali, Yeah. Yung kumbaga yung load. generating, bumaba. So, kakaunti yung How do you translate that in dollar figures roughly? Whoa. Parang hindi ko po dala Okay. yun. But I can always 300 give you. megawatts is how much per Baligay mo megawatt? na, I know nakakatipid Million, tayo by the talaga. millions, I Yeah. suppose. Yeah. Okay. sa buong grid. Oo, million. Sa isang bahay hindi. Sa isang bahay, Hindi, depende. Hindi, Kung kunwari depende sa nagtanggal gastos mo. ka. Oh, yeah. Depende sa consumption mo. Oh, yeah. Yung 300 megawatts na yun. Why- Malaki yun kasi ang alam ko, isang megawatt na production is maybe around 2 million. So, sa 300, malaki yun. Okay. Kumbaga yung sa province of Ontario, palagay nyo peak day, pinakamainit. Ang ating nasa 23,000 megawatts. So if you can imagine that, 300 megawatt is also would be significant May tatanong- reduction in load. May gusto akong tanungin Kasi alam mo doon under the old yung old system, no? Ang binibili kong bombilya is mga 25 watts lang no? Incandescent. Yung maliliit na kasi hindi ko naman kailangan ng mataas na wattage, malakas na kuryente yun, no? Yeah. Naghahanap ako ng LED na 25 watts, wala Hanggang 40 pinakamababa No. Ay, hindi po may mga May 15 akong nakita. Meron akong nakita, 1 watt lang mga yata. 7 Pero watts, mga 8 watts. wala akong po. makita sa mga Home Depot or sa Ay, di bilhin mo labas. na yung 7 watts kung meron Wala available. nga, bihira Yung mga Ano 10 yung watts binili mo, natin? 30. ang capacity yun, mga 40 watts or 50, Yeah. 60. Kasi ang lumalabas yan, di ba, chandelier, wala mga ilang Maliliit. bombilya yun, di ba? Lalagyan mo pa naman ng 40 watts lahat yun. Baka nakita niyo po doon sa label 40 watts, pero ang ibig sabihin nun, kaya nagkamali din po yung asawa ko, sabi niya 60 watts to May kasama. Tapos sabi ko, Nasisip hindi, pa. yan yung pang-replay sa 60 watts. Hindi yan 60 watts, kundi siguro 13 watts yan sa Equivalent yun sa 60 Yeah, watts. 60 watts. Sasagutin daw ni Mr. Herrera. Wala akong masabi, wala akong masabi. Hindi kasi nakaka-mislead minsan yung nasa label nila, nakalagay 60 watts. Pero naghahanap nga ako ng yung maliliit lang ang wattage. Kasi lalagyan mo pa naman ng ganong karaming bombilya yun. Basta kung mga 13 watts and below, may mga discount. Baka may mga maging rebates. pansiteria na labas ko Pero nakakatipid ba yung bibili ka, gusto mo makatipid, pero mahal naman yung binibili mong bombilya. When in the long run, di ba? In the long run, yung in terms in the of, long run. Yeah, you have to Okay. look at it in the long run. yung Yun ang dollars na-explain per na. kilowatt hour mo po, Tsaka bababa naman. hindi, Yeah. ang mga karaniwan ng mga LED, sinasabi naman nila lifespan Yeah.
Oh. Di ba? Yung incandescent, wala kang nakalagay na live song, baka bukas, pundido na. Yung incandescent po, mga tumatagal lang yun, siguro 1,000 hours. Yeah. I-compare nyo sa Continuous, LED, 1,000. mga 25,000 hours yun. In terms of economics, let's say 1,000 hours gagamitin itong LED 10,000 hours. Pero bibili ka na incandescent 50 cents lamang times 10, that's only Times 10. That's only $5. Kung Yung bibili ka consumption naman ng mo. $20 Yeah, na tama po. Yung LED. Consumption mo sa kuryente. Oh, yung consumption. Okay. Alam mo, Sige. naging experience ko, Tony, no? Nung minsan, linagyan ko yung porch light ko ng bumbilya na sabihin mo, all night, Yung parang floodlight or something. Makita mo yung bill ko. Ang laki ng Kayang-kaya mo naman yun. Hindi ko kaya eh. Kaya nga Balik na tinanggap tayo mo. sa... Okay. So, yun po yung trabaho ko. Yeah. Alright. So, meron tayong... Ikaw, ano tatanong mo? Hindi, yung... UP alumni, right? As you know, that's the professional side of Dr. Herrera, Alice, to me. And what about your alumni association? Do you have... by the way, the University of the Philippines alumni is... what is this? Accredited po siya dun sa University of the Philippines Alumni Association sa Pilipinas. Now, chapter po kami sa Toronto. And aligned din naman yung objectives namin with the Mother Alumni Association, wherein we would like to promote camaraderie among members dito sa Toronto, and as well as, giving back to our alma mater. So yun yung major objectives that we have with our association. Tsaka itong UP Alumni Association, I think it was established like years 1977. And for this year, we are celebrating our 40th year. Wow. Matanda na po itong Wow. organization, and after 10 years, matakin nyo, golden Alam mo, I'm a graduate of UP, 75. Pero Wow. I've never joined the Alumni Association of UP. Kung may potential pa Kasi- tayong member dito. Kasi, bakit naman? Bakit? Kasi hindi. Ang mga, during that time na, they were offering yung kapihan every Saturday, breakfast. That's right, yeah. Conflict sa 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 schedule trabaho, ko. sa work, yeah. Oh. Schedule ko, kasi andito na ako sa Radyo Pilipino. Okay. Radyo Pilipino. Every Sa Saturday. Talakayan. By the way, We've been ha- here for 13 Yeah. years. how's the membership requirements here? Do you necessarily be an alumnus or alumni of the, or you have studied partly at the University of the Philippines, then you can join Pagka anong pag membership nag-graduate ka ng requirements? high school, pwede naman. Pagka nakakomplete, ang minimum lang naman, like even in our mother organization, pag nakakomplete ka lang ng 60 units, maski hindi mo natapos yung buong bachelor's degree mo, you can be entitled to become a member of UP Alumni Association. Overqualified na siguro. Pero yung if you taught in the university without graduating from UP or naging empleyado ka, you don't qualify to become a member. You can be, siguro, if you are really interested to become a member, then yeah, we can always have you as honorary or associate member. Okay, so Yeah. yun ang right now, is there any projects or programs that you're trying? We do have several. Right now, we're focused on, or even in years back, mga 10 years ago, ang focus namin is scholarship or fundraising for our scholarship. And we have two types of scholarship right now. One is the so-called endowment fund. Yung endowment fund, ito yung sustaining fund na ang ginagamit nung pagbigay sa estudyante is yung pinaka-interest lang ng endowment fund. Okay. So ang aming level of funding right now is about siguro mga 1.8 million pesos sa Pilipinas na nagsho-shoulder ng isang bata, scholar. Ay dito sa do you have any scholarship Wala program pa dito? po kami dito sa within Toronto. Puro Okay. Pilipinas pa lang po yung aming tinutulungan. But, it has been discussed na bakit hindi naman din tayo pwedeng tumulong dito sa... Really Yeah. depends on the budget and Yeah. really depends on the funds that we will be able to raise. Okay. And then, sabi namin, mukhang mas kailangan pa namin muna ding tulungan yung sa Pilipinas. Okay. And So then, malaki ang pondo ron kasi yung interest lang service interest lamang Interest ginagamit lang, So malaki ang pondo 'yun kasi kumikita 'yun ang Yun yung binibigay sa Okay, estudyante. that's Pero good. that's one for scholarship and we have one for professorial chair. So Okay. ito naman yung mga teachers, yung mga gusto nyung mag-research, binibigyan sila ng grant ng about 50,000 But they must be in the UP system. Yes, They, or even in, kunwari, meron kaming naging
recipient ng professorial chair. I think she's in Mindanao based. Okay. So, yeah. Basta State University. How do you UP, describe? UP, Yeah. yeah. How do you describe now the UP system? Bawat yata there are certain provinces which has which is part of the UP system. Yeah, UP system is composed, I think, of about 9. Hindi lang ako sure, pero merong UP LB, UP Visayas, UP Mindanao, Manila. may UP Baguio, may UP Pampanga, UP Manila. So, lahat yon part of UP system. And then, depending dun sa aming condition, dun sa kontrata namin with UP Foundation namin binibigay yung pondo. We can always tell yung University of the Philippines, gusto namin magpondo dito sa UP Manila, gusto namin magpondo dito sa UP Visayas. I see. So yun yung sa isang type namin. May isa kaming type pa rin, yung non-endowment. Ito naman yung parang you can think of it as yung consumable na pag binigay namin yung about 150,000 pesos sa isang estudyante. Isang estudyante na yon na pwede siyang mabigyan ng financial assistance in terms of allowance nung the whole 3 years na para hanggang matapos na siya. How do you select your scholar, shall we say? Kasi lahat na naman ng pupunta ron scholar. How do you select? Hindi ho, ano yon sa average nila, like we May category require, kayo, may requirement. meron po kaming, yung sinasabi ko kaninang endowment fund, medyo mataas yung na-set na average doon, 1.5, no? Pero itong isang type namin na non-endowment fund, yung estudyante, binaba namin sa 1.75 para, at saka maging recipient, kunwari sa arts. Kasi napansin namin nun puro science yung nabibigyan ng scholarship. Ngayon sabi namin, magbigay naman kayo sa arts, no? And then we cannot select, yung UP Foundation ang nagsiselect nung mga tao. Estudyante. Okay. Kami lang nag-specify kung gusto namin from the arts or from from UP Diliman o like right now yung additional 3 scholars namin, sabi ko yung sa science naman kasi meron na tayo sa arts. How about the need assessment, need category? Kasi may mga UP students, shall we say, na mga may kayas or something like that. You try to target low-income families or part something? of the scholarship grant nandun sa kontrata namin na talagang yung parents o yung income ng iyong family should be yung lower than a certain threshold, income threshold. Okay. Pero may naalala ko noon na may isang law na na-pass ng Senate and the Congress that libre yung state university tuition. Ngayon, Ngayon. I Ngayon na think lang yun. even today, nabasa ko sa Facebook din na So how will you give the money when it's already free? hindi po, yung aming financial assistance, mas swerte yung aming scholar kasi ang kinukuha nila yung parang allowance per month, 5,000 pesos per month. So, either i-spend nila for their books or for their transportation. Parang additional na yun sa tuition, hindi yung tuition yung aming ginagrant sa kanila. Kaya mas makaka-encourage pa din yun na mag-aral kayo ng mabuti para mas additional kayong meron pa kayong bonus na Pero sa bago yatang sa bagong batas, pero it used to be yung nasa UP subsidized. Subsidized Dati. tuition. Mababa na rin talaga din ang tuition. Pero ngayon lahat ng state university is free. In colleges, state Yeah. colleges, universities. Correct, Pero dadaan ka sa butas yata ng karayong para mag-qualify sa mga state Hindi, university ngayon parang may yung UPCAT, parang ganun. Yeah, UPCAT. Kailangan mag-pass ka nun para makapasok. Pero sa recently, only about 3 or 4 days, may ikanting problema ron. Ang sabi ng CHED, yung College of, tawag dito? Higher education. Higher education na libre yun. Pero ang ngayon, parang naniningil ang UP, yung kwan. May transition yan kasi. May transition dapat Dahil, kasi yun. Kasi hindi mo naman makukuha kaagad yung yung fundings nun hindi nga, nagkakaroon ng problema sa loob ng university, lalo ng mga bata. Sabi niya, libre pagkatapos ngayon, naniningil ng tuition fee. Something like that. Yan ang fresh reports ngayon. Sana matutukan yun at Pero kasi di ba yung tuition, parang iba-iba rin naman pumupunta yun may administrative, meron talaga sa So, may lab funds, may mga ganun. really depends kung ano naman ibibigay ng gobyerno sa kanila. Kung talagang certain amount lang, kailangan magsingil pa din. Billion yata ang involved dito. Billion pesos, of course, not necessarily in dollars. Hindi, kaya siguro yung ginawa ng UP is yung tuition fee lang talaga, yung per subject, yun ang libre.
Pero yung Baka, yeah, administrative, yung yeah. mga laboratory, mga ganon. Kumisan yata ang miscellaneous, mas mataas pa kasi sa tuition. Yeah, kasi yung maintenance ng ano eh. Tsaka Ng sana yung laboratory yung mga pambayad din yung sa mga kuryente, teachers. yung diba? mga ganon, pambayad sa teachers. Yeah. Minsan kasi, di ba, ang hirap Yeah. i-hold din ng mga teachers sa UP kasi, or even in other colleges or universities. Dahil maliit yung sweldo, kaya pumupunta na nga din sila sa isang Sa labas, basa, nagkakaroon ng brain drain din tayo. So, yun. Hindi pala ako pwede magturo sa UP, maliit yung sweldo. And nagbibiro. I'm just kidding here, ladies and gentlemen. Di po. Hindi kasi sa UP, may classification yung teaching, right? May professor, assistant, something May like that. So, instructor, ang professor kasi siguro yung pinakamataas Yeah. na category. So, mataas ang sweldo mo. Pero kung nasa baba ka, siyempre mababa rin yung sweldo. Yeah. May salary grid na tinatawag, salary schedule. So, at least, Kwan. So, ano pang ating, Kwan? Bukod tangi sa inyong project, do you have any special linkages with other alumni association or other community-based associations in terms of operation or activities? Member po ang UP Alumni Association dun sa tinatawag nating Philippine Colleges and Universities Alumni Association, PCUAA. So parang umbrella yun ng lahat ng alumni organizations. May UST, may Ateneo, may San Beda, may FIATI, and just recently, yung June 25, we had a summer fest na lahat ng alumni association nag-gather for a picnic sa Mississauga Valley Boulevard. At saka meron kaming konting mga, sports activity na Naku, mawawala na ako sa Golf sports. course. mga tag of war. Hindi, mga nasumasali naman, yung mga anak-anak na at saka grandchildren na. Tsaka ganun kumisan may mga imported na rin eh. Taga-Fiati po kayo, di ba, Tito Tony? Yeah, that's Nananalo talaga din ng Fiati. Madalas Talagang palaban dalawang sila. beses na naging champion at naging Ang co-champion. Yeah, oo. Ay, ngayon, itong nakaraan, sino nag-champion? Ang nag-champion po, College of the Holy Spirit. Oh, So, mga babae? yeah, mga babae. Ay, siguro Galing gumamit nila. ng espiritu. Ay, sorry po. Tita Malu yun. Anong klaseng espiritu yun? Yun na nga. Magagaling sila. College of the Holy Spirit. Unfortunately, kami taga-sigaw lang. Walang napanalo ng UP. Pero babawi kami next year. Pero karaniwan naman, ever since naman ang UP, hindi naman masyado magaling dyan sa mga nila. Athletics. Sa mga athletics na Hindi ganyan. nananalo rin kami. There were- Second there- place, there- third There place. are times na nananado. No? Pag umuulan. Pagka pero hindi masyado nilang pinupush ang athletics sa UP. Scholarship muna, siyempre. Ang academics ang Academics, pinupush nila Pero dyan. nagcha-champion po din ng basketball ng UP ngayon sa ganun ba? anong tawag doon, yung NCAA. Naging champion yan. UAAP at And UAA. even volleyball nag-aano din sila, UAAP. nagpo-push forward din ngayon. So Nag-import na rin sila ng mga talent sa athletics. Hindi yata. Hindi. pero ang kagandahan doon sa PCUAA, ang UP AA, palaging sila yung pinakamalaking contingent dun sa Malaki ang grupo. malaki yung grupo. So, tsaka talagang picnic lang talaga yun, no? Encouraging other members to come kasi libre yun eh. Pero alam mo, maganda ang grounds ngayon ng UP, yung Diliman. Naku, Yeah. nagja-jogging na rin ako doon paminsan-minsan pag nakakauwi ako eh. Hindi lumulubog sa baha, sa Ay, tubig. hindi. Ay, paano bago lumubog yun? Yung sunken garden muna lumubog. Ganun ba yun? Di ba pagka Sabado at Linggo, parang sinasarado nila yung oval na parang in-encourage yung pag Actually, talagang one nagja-jog. way ang nangyari doon eh. Dati yung ikot natin, di Yeah. ba, two-way yun. Yeah. Ngayon, one way One na lang way yan. na. Ikot lang talaga. Ikot Ikot lang. talaga. Ikot ka talaga. Minsan kami dalawa ng kapatid ko, maglalakad kami doon, going around hanggang Sa doon sa oval. Okay. pagdating sa dulo, pagod na kami, hanap na kami ng kakainan. Related din to sa UP that pinag-uusapan natin ng UP. Di ba may tinatawag na oblation doon? Yeah, sa harapan. Okay. So, pagpasok balita ko isang artista ang naging model doon. Yeah, Totoo ba yun? nakalimutan na namin. Pero there was Si Rogelio de la Rosa. Hindi, ang sabi nila si Fernando Po Sr. Yeah. Panahon I na yun. think, meron yata akong nabasa If din dun you're sa going to mga look I don't know how true is that, but there was a real person that nag-model doon. siyempre, kailangan may model ka dahil yung sculptor, siyempre. Meron ngayong bago doon na parang lady oblation na parang nakahiga. Kaya lang nagkakaroon, umaani pa rin ng konting batikos from the others. Like, ito naman yung sabi nila lady oblation. Hindi ko ma-imagine parang nasa harap nung UP Theater.
Okay. Kasi Nakahiga picture, o hindi ko nakaupo? alam. Nakahiga siya. Malaki na ang pinagbago kasi dun eh. Yung kanyang hair ay nakaladlad na gano'n. So, Okay. kaya lang kasi merong mga mga opinion doon na it's art, It's art art. of It's art, art, di ba? Pero meron kasing sa ibang bansa na gano'n na rin eh. Maraming comment. naging ganyan. You cannot remove critics. Para yung si malakas na kasi maganda. Pero ano namang karaniwang point of criticism doon kung meron man? Na something na kinopia Parang o kinopia may na naman model daw. sa ibang Pero bansa alam nyo, o, could be an inspiration lang din, di ba? So, o hindi mukhang Pilipina or mistisa or what? Well, there's everything under the sun. Okay. and talking about art, I just plug in, meron kaming dadating si national artist Ben Cab. Ben Cabrera dito sa Toronto. He'll be visiting for a family reunion. Tapos we took advantage and sabi namin i-meet and greet siya sa August 2, no? So kung sino yung gustong ma-meet and greet si Ben Cab, Okay. can always just contact me or Tito Tony. Kailan yun? August 2 po, 6-7 o'clock at the Miller Tavern. Saan yun? Dito sa Young and York Mills. Okay. Co-sponsor to ng Philippine Artist Group. So UPA Toronto and Philippine Artist Group. Okay, that's good. Si Ben Cab, maganda sa kanya yung portraiture ng local seniors or something. Okay, hanap buhay muna po tayo. Kumusta kabayan? Ito si Rafael Nebres, General Manager ng Action Honda. Para makatipid, mapabilis, pagbili ng Honda sasakyan, kami laging may paraan. Laging may sales events at promotion, tama sa iyong kakayahan. Please call us at 416-281-1234, 416-281-1234. Bibili ka o hindi, it's always my pleasure to talk to our kababayan. Mabuhay!
Hello po, ito si Belita Corrales. Kumusta na kayong lahat? Sa yumak na magsama-sama, ipadala ang ating cargo. Serbisyo ay hindi nagbago. Ang yumak ay totoo. Saan pa man ang iyong pamilya, ang yumak ay mayroong serbisyo. Kahon ninyo'y walang peligro. Darating, maayos at magaling. Kayo nakikinig sa Talakayan. PinoyRadio.com. Okay, it's time for my political commentary. This is Tony San Juan reporting from Toronto. At ang ating pong unahin ngayon, President Duterte has projected that the military operation in Marawi, in the cities of Marawi, by the Maoti militants as soon as possible will be done within 10 to 15 days. 10 to 15 days. Yan po ang pangako ng ating magiting na presidente. I believe they are going to stop the operations or try to win the operation because it's time for SONA in July 24. At yung ating 60 days of martial law declaration is up for renewal. So in case they're going to extend it 2 days before SONA, that will be July 22nd. So 60 days na po ang Marawi siege. So bago mag-report ang ating presidente ng tinatawag na State of the Nation Address, kailangan matapos na ito. But sabi nila, ang Maoti Group and other militants are now in Visayas and Luzon. So maaaring mag-extend ng martial law from Mindanao throughout the Philippines. I hope hindi mangyari yon. Okay? At ang Malacanang, there are reports na si President Duterte ay nagkaroon ng tinatawag na stem cell procedure. Ano ba yon? Stem cell procedure kasi nawala siya ng ilang araw sa public eye. At sinasabi nila na ang mukha niya ay nagkaroon ng bloated face and some other, facial malfunction or somewhere. Ang sabi naman iba, nagkaroon ng hair transplant. At yan mga ugong-ugong o rumors. So, siguro naman hindi naman totoo ito. Ano pang stem cell nagkaroon? Kasi maraming stem cell procedures. May tinatawag na nuclear stem cell procedures, may tinatawag na ordinary stem cell procedures. Hindi natin alam kung anong kwan. So, sekreto ito ng ating presidente kung ito may nangyayari. At ang atake ng opposition is the president is lazy dahil kumbaga sa kwan, he appears only in the public for at least 4 days a week. Sabi naman nila, kailangan din naman magpahinga ng ating presidente dahil he's a working president at kailangan niyang magkaroon ng tinatawag na rest. Now, the recent news also, the Bureau of Correctional Director Benjamin de Los Santos, a retired police general, resigned irrevocably because of the accusation of the Secretary of Justice, Vitaliano Aguirre, na there is a resurgence of illegal trade in the New Bilibid prison. Kaya nag-resign siya. Pero sabi ng Secretary Aguirre, he should stay there until such time that he will be replaced by another general. Totoo kaya? Ito talagang, bakit wala nang katapusan itong illegal trade doon? Paano nakakapasok ang mga... Alam mo, pagka may pera involved, tuloy-tuloy yan. Ha? Yeah. Paano yung mga bantay na siniseldohan ng gobyerno? Paano nakakapasok yun? Mas malaki yung binibigay kaysa sa sweldo. Ganun ba? So, ano gagawin mo? So, there is an incentive Okay. Sabi nga nila Kaya nga sabi nga nito, yung ibang police kwando na yung SAP ay tented na rin dahil tumatanggap ng pera para makapasok. Lalo binabantay ito ng SAP mismo, hindi lang security guard na ordinary. Yes, pero that's only I think one building na ang cover ng SAP as maximum security. Hindi yung buong Muntinlupa.
Maximum security. Bakit hindi nila inspection kamukha ng panahon ni Secretary de Lima, backpack dito, backpack doon, ceiling, pintuan, at the wall? Di ba katapos nun, meron pa rin silang nakita after the time? Kung ikaw ang general, ikaw ang director ng Bureau of Correction, anong gagawin mo? It's an ongoing process. Ano gagawin mo? Siyempre ano rin yung continuance ang kailangan i-maintain mo. Do you have the energy to do that? Ang problema siguro dyan is that may higher-ups. Subordinate ka lang, ayaw mong i-vulgar, kaya magre-resign ka na. Kung pa-raise down mo kaya yung Bucor at pagpapalit ka ng bagong building na lang. Saan mo ilalagay? Meron na. Ginagawa na sa sa Pantabangan. Okay. Nueva Ecija. Pantabangan? Doon ilalagay? Doon ilalagay. Doon sa may port, magsaysay. That's a good idea. That's a good proposal. Now, there's another development also. Si Senator Pampilio Lacson, bihira itong magmura. But he was cursing the results of the reinstatement of the police general of police superintendent Marcos na involved sa killing ng tawag dito mayor ng Mayor Espinosa. Bakit na reinstate yun after 4 or 3 months of suspension? Bakit? Kaya nagbura si Senator Pampilio Lacson ng puena, sabi niya, or son of each, ika nga. So bihira ito mangyari kay kay Lacson. Ngayon naman, si Pacquiao naman talagang aminin ng pagkatalo. He lost the fight at there was a review by the World Boxing Organization that Jeff Horn, the former school teacher, really was the rightful winner against Manny Pacquiao. So maliwanag naman na So aminin ni Pacquiao na paminsan-minsan dapat aminin niya pagkatalo. May rematch naman daw Pero na naman involved doon. Yeah. Kung ikaw ang advisor ni Pacquiao, Alice, Dr. Herrera, anong advice mo sa kanya? Laban ng laban, di ba? Laban ng laban o mag-retire na? Habang may pera. I don't know. Hindi kayo si Alice, ha? Si Alice Di ba di sana nung nandun siya sa nanalo, di sana wag na siya munang, nakip niya yung image niya na hindi siya natatalo. Champion siya, nag-retire. Kaya lang baka naisip ko nga baka may kontrata siya, di ba? Kailangan siyang ang ating nasa kanan, si Mr. Herrera, ano masasabi mo tungkol sa labang Pacquiao? Kailan bang Unfortunately, hindi ko napanood yung laban. Yeah. So nakita ko na lang yung mga reviews, yung mga reaction ng tao. So hindi ko mabibigyan ng comment kung talagang rightfully nanalo siya. So, pasensya na po. Alright. Maganda. And the majority of Filipinos, according to the social weather station, 50% approve of martial law in Mindanao. But they are against of declaring martial law throughout the Philippines. Yan naman ang dapat pakinggan ng ating presidente. Well, you have to you realize that the president has information that is not available to everybody. Yes. Right? So it's up to his discretion. If it's the protection of the country, he has to do it, right? And what do you think of this Turkish terrorist group na nasa Pilipinas na? Maaaring ito yung malaking reason to validate na declaration of martial law throughout the Philippines. Turkish might be. Depending on the information. Baka totoo. Kasi wala na silang land sa Iraq and Iran. Nakuha na lang Iraq. Ganun ba? So nagfo-focus na sila sa Philippines. Not only that, yung kasi may mga mujahidin na mga Asian na pumunta, tumulong sa Iraq. Nang mawala na yun, uuwi na yun. Sa Indonesia, sa Malaysia, pero sa malalaman mo na kung terrorist dahil may pagka-mistakes sa mga Turkish. Mas mahuputi at matatangkad sila sa Pinoy. Kung mag-ano doon 5-6, di wala kang masabi, negosyo 5-6. Okay. Pero terrorista pala sila. Pero there are so many articles that's going around, no? Yes. Mga analysis, right? Yes. Dito regarding yung nangyari sa Marawi. Yeah. So if you're going to look at some of the analysis, there is some reasons also kung bakit pinasukan ng ang Mindanao ng rebel group. Okay. At ang latest na balita, magkakaroon din ng kaso ang ating dating presidente si Noynoy Aquino
of the Mama Sapano 40 o 44 na namatay. I really don't know kung anong kaso nito, yung because he ordered the operation. Well, you have to explore all the yung mga situation. There are complainants that has to be also addressed, di ba? Yes. So at least may transparency kung magkaroon ng hearing diyan. Okay. And debate this. Women in Ontario have been legally allowed to go topless in public since 1996. Nangyari ito sa Guelph. Nagkaroon ng ang law, ang court na pwedeng mag-topless sa mga babae. Dahil sabi nila, hindi sila indecent. Indecent. Kung ang lalaki nagtatopless din, bakit hindi sila? Okay. Ngayon, there's a case now sa Human Rights Tribunal dahil yung mga ibang babae sa Cornwall, especially the city of Cornwall, sabi nila they're against the policy of women and girls over 10 years old to wear tops. Kailangan yung 10 years old and above. Bawal na Hindi, kailangan nakatakip sila. Pero sabi naman ng iba, no. Sabi ng mga kababae, hindi lalaki dahil siyempre sa lalaki mas gusto nila. Pabor yun. Sabi nila. So, there's a case now. May right sila, of course, sa public ito. So, well, sa akin, tatanungin mo, kaya anong damit nila, pareho rin yan Ngayon, do you favor na sa ating wards ngayon sa Toronto mag-increase from 44 to 47? Ang alin? Ang municipal wards. Akala ko mag-topless. Hindi, topless. Bago na ito. Bigla ka nagpalit ng topic. Bumusina ka muna. Hinahabol ko oras Baka mamaya hindi kami. Are you in favor for the city government to increase the number of municipal wards from 44 to 47? Anong implication nito? The more the merrier. Financial, that's correct. Pero sa tingin ko, kaya nila ginagawin dahil yung population lumalaki. Representation sa city. Pero land area hindi lumalaki. Hindi lumalaki yung land area. Pero yung population, yung bali congestion, di ba? Okay. Ngayon naman, isa pang proposal ngayon na debate this. Kaya nga may proposal na allowing residents magkaroon ng manukan or privately raised chickens in their backyards. Paano naman pag winter? Ay, bahala na yung frozen. Alam mo, pag winter, naka-freezer na sila. Lutuin mo na lang. Naka-greenhouse din sila pagka. Yeah, but do you favor this? Are you for or against this? Well, that really depends No, that really depends Sa Pilipinas, pwede yun Hindi, we're talking about Canada. Ako pabor, basta at least controlled. Hindi yung mangangamoy ka sa katabi mo. Tsaka hindi maingay. Panyero, anong masasabi mo? Pwede rin sa akin. Kaya lang, yun nga, yung amoy. Yung control. Yun ang dapat iwasan. Tsaka hindi, yung ingay. Yung ingay pati, alam mo naman ang manok, di ba? Hindi, panggising yun, di ba? Manok, tumitilaok. Hindi na ako nakakarinig nun dito So, hindi na kailangan ng alarm clock. Kaya tuwa nga ako nung umuwi ako dati. May sumikilap. Okay, and last question ko before I wind up my commentary. Do you favor or not the government should issue gender-neutral identification on government-issued documents? Halimbawa, ngayon may male, may female. F, female, merong X. Triple X. Triple X. Ito ay gagawin natin sa... Ngayon yata meron na sa driver's license But in terms of your birth certificate, pabor ba kayo rito magkaroon ng M, F, X, or... Hindi kasi ang birth certificate, hindi mo pa alam kung anong gender ka. Kung ano lang nakikita yun sa panganak mo, yun ang ilalagay sa male or female. Pero doktor ang naglalagay nun, di ba? Paano mo sasabihin na M ito or F ito or X ito? Hindi makikita ang naman sa orientation later on Orientation, dalawa lang naman orientation Male and female. So, are you against or not? Yung government issue birth certificate, hindi na babaguhin. Kung ano yung ginawa nila ng umpisang pinanganak ka, yun ang
Yun na. Pa, ba't babaguhin mo? Ay, kung paano nagbago later on, hindi ka pinanganak. nagkaroon ka ng transformation na something like that. Sa ID na yun. Kaya nga. Identification, hindi yung birth certificate. There is always... So yung birth certificate, okay sa'yo? Birth certificate. Hindi. Kung ano yung male ka, male ka. Kung female ka, female ka. Kasi Hindi kung mo anong pinanganak ka, ano physically. Hindi mo malalaman kung magiging transgender ka o ano eh. Talagang yung definition mo pa lang ng male or female. So pabor kayo sa birth certificate na magkaroon ng identification. It's not gender neutral. Do not change the system. Yeah. Okay. Dapat may identification. Pero later on, kasi we'll be providing additional documents later on, kamukha ng whatever. You can apply for changes. Okay. Hindi ba baguhin yung birth certificate mo? Mayroon kang panibagong certificate na you transform to whatever you are. Paano pag-a-apply mo ng mga ibang dokumento, kamukha ng passport? Dalawa palagi yan sa yung certificate. Isang original, isang transfer. Amended. O transformation. Ganon. Ba't din nilang nalagay NA, not applicable? Okay, yan lang po ang pananaw ni Tony San Juan, ang inyong political commentator. Thank you. Okay. Let's continue with our discussion. These are the issues na yun? Yeah. Yeah, okay. Views and issues for July 15. Race
Fine Foods, the vacuum-sealed Filipino flavor is now available to fans of Ray Sunga. Call for your order of the vacuum-sealed Filipino flavor and the marinated pork, chicken, and beef barbecue. The Chick Boy, popularized by Ray's Aristocrat Fine Foods. Call for 1-6-829-6595. Call first before coming. ABS-CBN is coming out with a 30 world-class ASAP performers on Canadian stage on July 29 at the Ricoh Coliseum. It will be held in conjunction with Canada's celebration of 150th anniversary. Buy your tickets now at ticketmaster.ca and avail of the best seat. Taste of Manila will be on August 19 and the 20th. Producer Rolly Mangante said that it will produce an all-star guest and some political personalities from the Philippines. Abangan po sa susunod na patalastas ng Taste of Manila 3. Ang Toronto Syndicated Network ay nagpapasalamat sa mga nakinig at nakikinig sa amin for the past 13 years. Kayo pong nagsilbing inspirasyon ng Talakayan Radyo Pilipino. At ngayon po magpapatuloy tayo sa ating guest at ang inyong trabaho ay energy at kung i-encourage nyo ang mga kabataan ngayon to go into the degree program, anong mga job opportunities dito sa degree program na ito ng energy? Aside from the, of course, completing engineering course or engineering program, kung energy major ka or specialization, Sa energy ngayon, well, they can go, on the generation side, kung gusto nila, if they're interested to go in sa nuclear or sa gas, sa generation, or they can always go to transmission, or ang maganda din dyan would be yung alternate energy natin, mga renewable energy, for solar and wind energy. Sila yung magandang nagko-contribute ngayon in order for our climate change, di ba? Para mas malinis ang hangin. Although hindi pa sila masyadong mura ngayon, pero at least masosolve natin yung ating climate change. And of course, yung sa energy conservation, they can go into helping buildings, industries to conserve energy, to save electricity or even gas. So maraming pwedeng pasukan sa and how do you look at the future of energy generation and distribution in the country or throughout the world, shall we say? Yung sa energy generation natin, di ba, natanggal na natin yung coal. So talagang willpower lang ng government natin na pumunta sa renewable energy, so, harness yung solar and harness yung wind. We still have problems dito sa Ontario kasi nga yung ating winter, di ba, pag solar, we cannot harness that much. Pero marami ng windmills. Pero yung windmills, malaki na. Yung noise pollution naman ang kinano nila, pero ginagawa, very high potential sa atin dahil di ba malalakas ang hangin natin pagkagabi. Kaya saka ginagawa nila sa mga walang mga bahay na dapat yan sa field, para hindi in between ng mga cornfields or whatever. Doon nila. But you know what, sa Japan nakakita ko talagang gitna ng community nandun yung kanilang malaking wind farm. Di ba meron tayo sa Toronto? Doon sa may Ontario Square something? Meron sa ba? CNE. Okay. How do you compare our system, of course, dito sa Ontario compared to practices around the world? Sa Philippines? Sa Philippines kasi ang dami pa nating coal, tapos heavily dependent tayo sa oil. Meron tayong oil pero I think gatiting lang yung percentage na hinaharness natin from local fields, from local production. We still get our oil from Dubai, Australia. Marami pa yun. Pero in the north, meron na tayong windmill doon. Dami na rin yan. Ang haba nung, dami nun. And imagine yung solar, tagal-tagal na natin, pero parang isa pa lang yung Sepalco, yung I think sa may isang 1 megawatt na solar. Ba't hindi natin harness yung solar energy sa Philippines? Yeah, they're exploring it. Pero kailangan nila ng space kung saan malawak na space. Maraming space sa Pilipinas di ba? Yun ang problema doon, yung space na yun, baka walang transmission. Maglalagay sila ng transmission. O malaki ang puhunan na infrastructure. Talagang malaki ang puhunan sa solar. Bago ko umalis ng Pilipinas, gumawa pa ako ng parang isang study para dun sa magiging Renewable Energy Act na kunwari net metering. Yung net metering yung pwede kang, kunwari ikaw ay bahay, pwede ka magbenta ng kuryente mo kung may solar ka. Meron na rin tayo ngayon dito sa Ontario, pero
Surprisingly, naman- mas nauna pa tayo sa Pilipinas magkaroon nun kesa dito. Pero Ngayon, mahal wala pa kasi ang tayo. puhunan ng solar kasi kailangan mo structure sa bubong mo or something na Sa Pilipinas nga, nananakaw pa yung mga solar million panels. yata ang puhunan sa isang bahay di ba? May problema. Sa Pilipinas, pero dito mura lang mga 20,000 natin. Pero ang solar panel, di ba ang solar na energy talagang taas ng potential sa Pilipinas dahil mainit. Mahaba ang araw nila lang. Okay, I think we're almost to the last leg of Last leg, our okay. interview. Perhaps Dr. Alice Herrera will say something that you may add to our discussion and ang inyong pamamaalam. Yeah, maraming salamat na you have invited me here and nalaman ng mga tao na may UP Alumni Association in Toronto. Sa mga graduate ng mga UP dyan, baka gusto nyo ding mag-member, you can always go to upatoronto.com para maging member. And gusto kong paalam na we're celebrating our 40th year this year. And so sa November 11, we will be having a grand alumni homecoming, November 11 at Hilton Markham Suites Conference Center. So watch out for the invitation or any flyer that would be going out soon. So, For advance information or anything that you'd like to ask, saan ka ba tatawagan or email address if you don't mind? yeah, you can always contact me at pagka sa upaaexec@gmail.com. Kung meron naman kayong gustong malaman this energy savings, siguro you can always pwede na rin sa upaaexec@gmail.com para or even aliceherrera23@gmail.com or you can text me at 647-408-2360. Thank you. At sabi nga nila ang huling salita sa babae pero ang final goodbye si Mr. Herrera. May masasabi po kayo? Maraming salamat po sa pagtanggap nyo sa amin dito ng dalawa sa opportunity na ma-express ng asawa ko ang lahat ng tungkol sa UP, AAT at sa energy. Thank you very much. Thank you so much. And, next Saturday. Hindi ka ba mag-ano ng UST? Alam na Hindi po ako member. Hindi ko. May isa ka ng kwan, yung anak kong nurse, graduate ng UST Okay. Nursing. Kaming dalawa. Sige. At next week po, ang ating bisita is Mr. Leon Orios. Siya pong director ng Carlos Bulusan Theater dito sa Toronto. At makita-kita po tayo at sa susunod na Sabado. Thank you very much for listening and watching us today. Ito po si Nelson Galvez na nagpapaalam for this time at next week ulit. Makinig at manood kayo dito sa Talakayan through PinoyRadio.com. Ito naman po si Bobby, nagpapaalam sa inyo. Hanggang sa susunod na Sabado, kami po ay namamaalam na anuman ang ibig ninyong talakayin natin sa Sabado o may ibig ninyong balikatin namin, tumawag lang po kayo sa 416-441-2887 o mag-email sa jcabri2887@rogers.com. Salamat at magandang hapon. Thank you for listening to Talakayan. PinoyRadio.com. The hours fade, the moments fly, and time never stands still. We now look into the pool of memories and pause a while in pious meditation to think of the things we did and did not do but should have done, and hope that in tomorrow we shall improve upon today. Good day, pleasant weekend, Diyos mabulos sa indong gabos. Thank you for listening to Talakayan. PinoyRadio.com. Inyong natungayan ang isa na namang pagtatanghal na ang programang Talakayan, Radyo Pilipino. Hanggang sa susunod na Sabado para sa mga usaping napapanahon at mga ulat na dapat bigyan ng tuon. Talakayan, Radyo Pilipino. Meet your source of information and entertainment. PinoyRadio.com. I love Filipino music. MCBN